Hello mga kasuki. Welcome to my YouTube channel again. This is Tonyboy. Ngayon ay mag-unbox tayo nitong mga bagong dating 4channel na mixer, Trident na power controller, at saka dalawang equalizer, 231, itong puti, yung sa baba. 231 is DX nga class A. Okay, simulan natin. Yan. Yung mga connection na yan. Puntang amplifier. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.